Kakabukas lang yan nung 28 ng February. So, punta muna tayo dito sa may McDonald's na bagong bukas dito sa may Bulinaw. At pasensyahan mo na ba? Yo, what's up? Magandang hapon mga tropa. So another day, another rise na naman tayo. So papunta pala tayo sa may Bulinaw. So ang oras pala natin ay 3:30 ng hapon. So maghahabol tayo ng oras dahil pupunta tayo sa may Adesa. Dahil magbabayad tayo nung sa installment para dun sa washing machine na kinuha namin nung January. Kasi nasira na nga yung washing machine namin dito sa bahay. So yun yung magiging rides natin ngayon mga tropa, no? At gamit pala natin si red na pula, itong Raider 150 new breed natin. Alright, so papalis na rin pala tayo mga tropa, no? So short rides lang tayo dito sa may Bulinaw. Alright, so kita-kits tayo sa daan. Alright mga tropa, so nandito na tayo sa may Barangay San Jose. At dadaan lang tayo dito sa tropa natin. At magpapakas lang tayo saglit. Alright mga tropa, no? Magagas lang tayo saglit dito sa tropa natin. Yun. So magagas lang tayo sa saglit mga tropa. Tropa pala natin mga idol. Shout out sa vlog. Si Garcender. Suki na ako dito. Alright mga tropa, so naggas tayo ng halagang 150. Bali 2.43 liters. Para dire-diretso na yung biyahe natin papunta sa Bulinaw. So naghahabol tayo ng oras mga tropa dun sa may Adesa. So baka mamaya ay magsarado sila, hindi tayo makapagbayad. Alright, kita-kits tayo mamaya mga tropa sa Bulinaw. Alright mga tropa, no? So touchdown pala tayo dito sa may Barangay Ulang, Bulinaw. Malapit-lapit na tayo sa bayan ng Bulinaw mga tropa. Tropa Bulinaw. Uy. Ito pala mga tropa, oh, yung bagong bukas na McDonald's dito sa Bulinaw. Yung kakabukas lang yan nung 28 ng February. Daming nagpupunta mga tropa, oh.
Alright mga tropa, so nandito na tayo sa may Adesa. So magbabayad lang tayo saglit. So magbabayad lang tayo dito saglit mga tropa. Tapos dadaan siguro tayo dun sa may McDonald's mamaya. Favorite na fast food chain kasi namin ng misis mga tropa. Shout out sa mga tropa natin dito sa may Adesa. Ayan, mga tropa natin. Ay! Shout out! Ma'am? Opo. Ay, kayo nag-vlog ng motor sa ila. Ah, Kung pala naging gusto mo din kumawashi. ay, shout out sa mga tropa natin Sir, dito. shout out mo dahil sa Sara. Shout out mo dahil sa... Ba? Shout out mo dahil sa Bulinaw, Sara. Ah, sige. Shout out mo. Shout out po sa dahil sa Bulinaw. Ayun. Alright mga tropa. So pauwi na rin tayo pero dadaan muna tayo sa may bagong bukas na McDonald's. Alright. So makikita natin na maasenso na talaga ang bayan ng Bulinaw. Dahil nakakapag-franchise na sila ng mga katulad yan, McDonald's, di ba? Alright mga tropa. So dadaan lang muna tayo dito sa may McDonald's. Alright. Kaya tayo pwedeng mag-parking. Ito. Parking muna tayo dito. Alright mga tropa, no? So punta muna tayo dito sa may McDonald's na bagong bukas dito sa may Bulinaw. So tatry natin, tatanong natin kung pwede bang mag-vlog dito sa loob. Alright mga tropa, so nakapag-order na tayo. So take out na lang natin. So may napansin kasi ako mga tropa, may dalawang bata kasi dun sa labas. Mamaya papakita ko sa inyo. So nag-order din ako ng isang french fries para sa kanila kasi kulang na yung pera ko. Dapat dalawa sana, kaso kulang. So nag-order ako ng isang french fries para sa kanila. So mamaya titignan natin ang mga bata. Alright mga tropa, so antayin na lang natin yung order natin. Tapos dito pala ako umupo sa may tabi ng bintana para makita natin yung mga bata. Nandun sila, nakaupo. So kanina pa kasi sila humihingi, napansin ko humihingi kasi sila ng pagkain. Sakto naman may sobra akong pera kanina. Sakto naman na nakabili pa siya ng isang regular na french fries. So yun lang nabili natin para naman mabigyan natin yung mga bata, mga tropa. Separate po isang regular french fries. Yung regular fries lang. Alright mga tropa, dito na yung order natin. Na pala yun. Kaya ito kami na. Alright mga tropa, so nakuha na natin yung order natin. At papauwi na rin tayo mga tropa. Alright. Ito na ako. So may nakita kasi tayo kanina mga bata. Kanina humihingi sa akin mga tropa. So dito sila. Boy! Ito yung mga bata. Pagpasensyahan mo na to ah. Ha?
Hatihan mo na lang yung kasama mo kanina. Ha? Alright, so uwi na rin tayo mga tropa. At kasi magdidilim na kasi maabutan tayo ng checkpoint dun sa may Katubig. So dito ko na siguro tatapusin tong vlog na to. So ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next vlog natin mga tropa. Alright.